epiko ni Gilgamesh, saling buod sa Filipino ni Cristina S. Choco. Mga Tauhan Anu, Diyos ng Kalangitan, ang Diyos Ama? ni Ninurta, Diyos ng Digmaan at Pag-aalitan. Eya, Diyos ng Karunungan, Kaibigan ng Mga Tao. Enkidu, kaibigan ni Gilgamesh, matapang na tao na nilikha mula sa luwad. Enlil, Diyos ng hangin at ng mundo. Gilgamesh, Hari ng Uruk at Bayani ng Epiko. Ishtar, Diyosa ng Pag-ibig at Digmaan, ang Reyna ng Mundo. Shamat, Isang magandang babae ang nagpaamo kay Enkidu. Humbaba, ang halimaw na kinalaba ni Gilgamesh at Enkidu. Ninsan, Josa at ina ni Gilgamesh. Lugalbanda, hari at ama ni Gilgamesh. Utnapishtim iniligtas ng mga Diyos mula sa malaking baha upang sirain ang mga tao. Binigyan ng mga Diyos ng buhay na walang hanggan. Nagsimula ang epiko sa pagpapakilala kay Gilgamesh, ang hari ng lungsod ng Uruk, na ang dalawang katlo ng pagkatao ay Diyos at ang sangkatlo ay tao. Ngunit mayabang siya at abusado sa kanyang kapangyarihan dahil sa kanyang pang-aabuso, patuloy na nanalangin ang kanyang mga nasasakupan na naway makalaya sila sa kanya. Tinugon ng Diyos ang kanilang dasal. Nagpadala ito ng isang taong kasinlaki ni Gilgamesh, si Enkido, na lumaking kasama ng mga hayop sa kagubatan nagpangamok ang dalawa nang sila'y magkita. Nanalo si Gilgamesh, ngunit sa bandang huli, naging matalik na magkaibigan sila. Di naglaon, naging kasakasama na ni Gilgamesh si Enkidu sa kanyang mga pakikipaglaban. Una, pinatay nila si Humbaba, ang demonyong nagbabantay sa kagubatan ng Sedar. Pinatag nila ang kagubatan nang tangkain nilang siraan ng Diyosang si Ishtar na nagpahayag ng pagnanasa kay Gilgamesh, ipinadala nito ang toro ng kalangitan upang wasakin ang kalupaang pinatag nila bilang parusa. Nagapini na Gilgamesh at Enkido ang toro. Hindi pinahintulutan ng mga Diyos ang kanilang kawalang paggalang, kaya itinakda nilang dapat mamatay ang isa sa kanila at iyon ay si Enkido na mamamatay sa matinding karamdaman. Habang nakaratay si Enkido dahil sa matinding karamdaman sa sama ng loob ay nasabi niya sa kanyang kaibigan ang ganito. Ako ang pumutol sa puno ng sedar. Ako ang nagpatag ng kagubatan. Ako ang nakapatay kay Humbaba at ngayon, tignan mo kung ano ang nangyari sa akin makinig ka kaibigan na naginip ako noong isang gabi. Nagnangalit ang kalangitan at sinagot ito ng isang taong ibon. Malungkot ang kanyang mukha at sinabi niya sa akin ng kanyang layon. Mukha siyang vampira. Ang kanyang mga paa ay parang sa leyon. Ang kanyang mga kamay ay kasintalim ng mga kuko ng agila. Sinunggaban niya ako sinabunutan at kinababawan kaya ako ay nabuwal pagkatapos ay ginawa niyang pakpak kanyang mga kamay humarap siya sa akin at inilayo sa palasyo ng Irkala ang reyna ng kadiliman patungo sa bahay na kung sino man ang mapunta roon ay hindi na makababalik pa sa bahay kung saan ang mga tao ay nakaupo sa kadiliman, alikabok ang kanilang kinakain at luwad ang kanilang karne. Ang damit nila ay parang mga ibon na ang pakpak ang tumatakip sa kanilang katawan. Hindi sila nakakakita ng liwanag kundi pawang kadiliman. Pumasok ako sa bahay ng maalikabok at nakita ko ang dating mga hari ng sandaigdigan na inalisan ng korona habang buhay. Mga makapangyarihan, mga prinsipe yung naghari sa mga nagdaang panahon. Sila na minsay naging mga Diyos tulad ni Naanu at Enlil ay mga alipin ngayon na tagadala na lamang ng mga karne at tagashalok ng tubig sa bahay ng maalikabot. Naroon din ang mga nakatataas na pari at ang kanilang mga sakristan may mga tagapagsilbi sa templo at naroon si Etana, ang hari ng Kish, na minsay inilipad ng agila sa kalangitan. Nakita ko rin si Samugan, ang hari ng mga tupa. Naroon din si Ereshkigal, ang reyna ng kalaliman, at si Beritsheri na nakayuko sa harapan niya, ang tagatala ng mga Diyos at tagapag-ingat ng aklat ng mga patay. Kinuha niya ang talaan, tumingin sa akin at nagtanong, Sino ang nagpadala sa iyo rito? Nagising akong maputlang maputla, naguguluhan, tila nag-iisang tinatahak ang kagubatan at takot na takot. Pinunit ni Gilgamesh ang kanyang damit at pinunasan ang luha ng kanyang kaibigan. Umiyak siya ng umiyak, sinabi niya kay Enkidu. Sino ang makapangyarihan sa urok ang may ganitong karunungan? Maraming di ka panipaniwala mga pangyayari ang nahayag. Bakit ganyan ang nilalaman ng iyong puso? Hindi ka panipaniwala at nakatatakot na panaginip. Kailangan itong paniwalaan bagaman ito'y nagdudulot ng katatakutan ay maaaring dumating kahit sa isang napakalusugmang tao na ang katapusan ng tao ay paghihinagpis. At nagluksa si Gilgamesh. Mananalangin ako sa mga dakilang Diyos dahil ginamit niya ang aking kaibigan upang mahayag ang kasasapitan ng sinuman sa pamamagitan ng panaginip. Inabot pa ng sampung araw ang kanyang pagdadalamhati hanggang labing dalawang araw. Tinawag niya si Gilgamesh. Kaibigan, pinarusahan ako ng mga dakilang Diyos at mamamatay akong kahiyahiya. Hindi ako mamamatay tulad ng mga namatay sa labanan. Natatakot akong mamatay ngunit maligaya ang taong namatay sa pakikipaglaban kaysa katulad kong nakahihiya ang pagkamatay. Iniyakan ni Gilgamesh ang kanyang kaibigan. Pinagluksa ni Gilgamesh ang pagkamatay ng kanyang kaibigan sa loob ng pitong araw at gabi. Sa huli, pinagpatayo niya ito ng estatwa sa tulong ng kanyang mga tao bilang alaala.